So yun guys, dito kami sa Kuan, sa ilog. Bali maghanap kami ng pan guys ng pwedeng mauulam. Pako, ganun siguro. Kung mayroon ng mga pako. Hindi sakit. Bali kasama ko yung baby ko. Kasi yung pamangkin ko. Bali katatapos lang kasi ng pan dito guys na ulan. Bali lumabas na yung init ng araw. Tignan lang namin kung mayroon kayong makukuha. Papa, siya ito ni Ayun guys, dito na kami sa Kuan. Hey guys, pupunta kami doon. Juan. Kuha kami ng pako. Kuha kami doon takot. Kuha kami tatakot. Para may ulam. Maulam. Maulam. Ran? Ulam. Ulam. Ayun guys, malakas yung tubig. Ulam. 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 Dito na lang tayo dumaan. Saan na yung Juan? Saan si Juan? Saan na yung anak? Hanap tayo ng pako. Ako? Ito po sila. Oo, ito paat sa kanya. So, malakas pa itong ilog guys. Hindi pa kami makatawid-tawid ng ito. Bali dito lang guys, sa tabi ng ilog kami kumukuha, nakapakarami. Kung napanood nyo yung isang vlog ko guys, marami din ako nakuha doon. Nakapo. Uy, tuka. Dito. Kaso noon guys, konti lang yung kuhan. Tubig. Hindi yan o. Walang buntot. Buntot. Yung mabuntot. What, ate? Alibot yun. Neng? Sakit. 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 Huwag mo na. Ito na to. O, baba ka muna dito ta maghanap si Papa. Ng pako. Dito muna tayo sila. Hindi, dalawa kami nang tuloy maghanap. Ito naman ito. Dito kami. May jeep na Ayan to. guys, hindi kami masyadong makakuha ng kuhan. Dito kami. Ng ako. Yung lakas nitong tubig. Yung lakas ng ilog. Patitigil lang kasi ng kangas ng ulan. Oh. O, hintayin mo ako dito, tapos pupunta ako dun sa kabila. Maghanap ako ng pako para maikpan tayo. Kahit konti may makuha tayo. Tama, bulok ka. Uy. Uy. Yan ka na, hintayin mo ako dyan. Ha? Malakas kasi ito ako. Tubig.
konti lang ang makuha namin. Kasi kami makatawid-tawid sa kabila guys. Ang lakas ng agos ng tubig. Buti na lang medyo marami-rami ng konti dito. Para kahit hindi na kami punta doon sa taas. Bahay ng bayawak. Yan guys, ang ganda. Dami din mga gabi dito. Ayun, gumagalaw. Ayun, gumagalaw na to. Yung kahon. Mamaya guys, kung kuan, maghanap pa kami ng ampalaya na yung wild. Sana may mahanapan kami para may pangdagdag ulam kami. Yan guys, dami dito. Dami din guys, dami. Galing na ako kanina dito guys, pero may mga pagkain hindi nakita.
Tara na sa kabila. Tara na. O, salabay ka na sa akin. Salabay ka na sa akin, Papa. Halika na. O, pag yung mga paa mo basa, huwag mo didikit sa labi. Sama-sama ka tayo. Tanggalin ko yung paklakat. Hindi ka mamaya. Yeah! Ayan. Okay na to. At least meron na tayong nakuha. Hanap tayo ng ampalaya. Ha? Ang dama. Yan guys, maghanap tayo ng ampalaya. Hawakan mo, Dad. Yan yung nakuha namin guys. No? Nay, wag ka! Wag ka! Wag mapisang! Ah! Yun! Ang lakas ka din kasi ng ilong. Papa, saan ka mo ka? Hindi kami masyadong nakatawid-tawid. Papa! Tugas lang ako ng paa. Oh. Papa, hawakan mo papunta ako dito. Saan guys, hinihintay na lang namin yung pamangkin ko na kwan. Pumunta pa doon sa kwan, Surong, magtingin. Hindi tayo makasama guys kasi meron papalit na bata. Bale, ito na yung nakuha namin guys. Marami-rami na din. Bali mamaya magtitingin pa kami ng ampalaya kung meron. Kaso nabakulan na kasi ito. Sa loob yan maraming ampalaya dyan. Kasi yung pinagtreasurean nila doon sa bandang doon. Ayan guys, nandito na siya. Marami siyang nakuha. Ayan. Ayan. Ay, dami. Ang gaganda. Ayan. Tingin tayo ng kwan. Yung palaya. Doon tayo dumaan. Balik guys, pabalik na kami. Tingin na lang kami ng ampalaya dyan sa daan namin. Ay, kalaman sila bungo ng kataka. Yung palaya doon. Sa labahin mo sa ating mo. Bye. Saan guys, may nakita kami ko. Ampalaya. Wild ampalaya. May sakat. Yung mga to, kaso papagod naman. Bebenta nilang gulay guys. Ito mga ampalaya. Hindi dito ka lang, upo ka lang dyan at kukuha kami ng ampalaya. Kuha ka ng ampalaya. Ito, ang ganda oh. Saan guys, pabuhat daw siya. Ayusin yung pet mo. Ito, ang ganda ang ampalaya. Sila o. Kung bibili ka ng ampala sa market sobrang mahal. Samantalang ito Baba! mga kwan pa, mga ano ba yun, yung hindi na esprehan. Papa? Oh, tayo ka muna dito para kuha kami ng tunog ng kwan ng ampalaya. Sige na Oh. Paano ako makakuha? Ayan o isa. Putol.
Wala akong makakakuha ng pan. Marami pa doon sa taas, oh. Wala na ang tuloy ko rin. Rat-atong-ratan. Tabulong-bulong ito. Ayan, ang ganda. Yes, oh. Mga bahay ng bayawak. Haba, oh. Putol. Meron pa dito. So yan guys, may nakuha kaming ampalaya. Sayang ating tindak na. Ah. Kakatakot lang dito guys. Yan yung mga aas. Aas? Aas. Ah! Has. Aas. Aas. Lakad ka na, lakad na. Ayaw ko. Ito naman. Wala nang kato dito. Papa, tama na ako, papa. Malingal dito. Eh. Yan guys, pauwi na kami. Nakuha rin kami. Ang palaya at saka ako. So yan guys, hanggang dito na lang itong video natin na to. Papatay na sa buwan nila. So mga lang. Wala itong pawas sa ito. Halika na, halika na, halika na. So yan guys, please subscribe, like and share. Thank you. Ingat. God bless.